What's up mga katambay? So how are we today? Kumusta ang ating quarantine months? It's been a long time since my last vlog. So I think 2019 pa, and ngayon lang ulit ako nagkaroon ng vlog. So ngayon ano bang content natin ngayon? So this will be just a short vlog for today, and it's about the check engine problem. Oh hell no! Actually, this video was taken a little bit late na. So today is July 23. Late na. About siguro mga 12 early morning, so 24 na mostly. Anyway, ang content ng vlog nito about sa check engine nga. So short brief lang about sa check engine problem. Well, actually, this is the second time na nagka-problema itong bike na to with regards to check engine, and I think same reasons lang ang nangyari before and now. And at first, syempre bago lang yung bike nun, and then dinala ko ito sa Y-Zone syempre, and the mechanic there is Allen, a veteran mechanic. Magaling ito talaga sa pagdating sa big bikes, hindi lamang sa Yamaha brand but all kinds of brand, I think. Kaya shoutout sa iyo bro, Boss Master, get well soon. So nasabi nila na ang problem is about the speed sensor. So bakit nga ba nagkakaroon ng problem sa speed sensor? Well, at first kasi same nang ginawa ko rin actually nung nagka-problem ngayon. So nakapadak kasi ito. Usually kasi ang ginagawa natin, di ba, naglilinis tayo ng motor, and then kung meron tayong padock, pinapainit natin or kahit i-warm up natin yung motor. So nakapadak siya sa likod, and then usually pinapaandar natin yung engine, and then nalagay natin sa first gear or second gear para, sabi nga nila, para ma-circulate yung mga oils sa loob ng ating machines. So ayun, ngayon merong kasing sensor itong motor natin. Actually medyo sophisticated na, so hindi naman madalas pero nagkaka-problem talaga ng ganito. So nade-detect ito ng computer sa loob ng ating machine. Technically hindi ko talaga alam kung paano ang proseso niya, but yun lang alam ko. So nade-detect niya na tumatakbo yung likod na gulong, and then yung sarap na gulong is hindi. So doon nagkakaroon ng parang error. Siguro nade-detect as problem ng motor. So doon lumalabas yung check engine. But first, may gusto sana akong sabihin guys. Kasi as I check, simula nung nag-check engine siya, hindi ko na magalaw yung mode. Kasi mostly lagi ako nasa mode A. But hindi ko na siya ngayon na ibabalik sa mode A. So I suspected na dahil may check engine siya, kaya hindi siya magalaw. So nag-check engine siya kasi nung wina-warm up ko. So nakabilang siya. And now ngayon, kahit yan, nagagalaw ko siya. But when pag in-enter ko ito, ayaw. So ayaw gumalaw yung mode niya. Hindi ko siya ma-reset. Ganun pa rin. So suspected ko guys na dahil may check engine siya, so hindi siya magagalaw. So para bang recommended ng bike na pumunta ka ng kasa to have a check. So parang hindi ka pinapabiyahe, or mas better na huwag mo nang galawin, di ba? Wala ang gasolina. So ayan guys. Okay, so i-off muna natin. So ano nga ba mga tools na kailangan natin para reset natin yung check engine? So of course kailangan natin ng tools para mabuksan dito. So ang kailangan lang natin buksan is tanggalin ito, and then taran, yun.
So, da-diagnose natin ng ano, kumbaga self-diagnose natin. So, ito nabili ko to sa SHOPEE. Parehas ito SHOPEE, although hindi siya parehas ng shop. So, ito nabili ko to ng about kano ba to? Mura lang ito. Parang 400, 350, 400. And actually, mas mahal ito. Ito nasa 750. As I remember. Anyway, lalagay ko yung links below. Bukod dyan, syempre, ito. Allen wrench. Dahil kailangan natin buksan, ito, tanggalin. So, let's go. Okay guys, so tinanggal ko yung seat niya, and then of course may screw dito, dalawang screw dito pala screw, and then tinanggal ko na yung isa pang cover dito, yung cover ng battery. Actually hindi na pala kailangan, since ang kailangan lang natin kunin is ito siya. So we're just going to take this out, and then we're going to just remove the cover. So ayan, so ito na yung ano natin ang diagnostic. So first, kailangan nito dahil itong original is pang sasakyan, so kailangan natin ng adapter. So para sa, I don't know kung sa mga big bikes, ang specific kasi nito is 4 pins. So you can see here, 4 pins siya, 4 yung socket niya. So ito ang in order ko is 4 din siya. So yung ating kasi sa iba, like sa NMAX or sa ibang scooter or motor is iba, depende yun. So ipa-plug natin ito dito sa socket na ito. So wala ka lang ibang puputulin dahil I think ito ay plug and play lamang. Yan. Ano ko tama ito. So, yan. And buksan natin ito. So check lang natin is talagang naka-check engine. So ngayon we're going to unbox this. Unbox. Meron siyang manual, blah blah blah. So that's part time. Yun. See? So let's plug it in. Yan. So yan, automatic siya, nagkaroon ng power. Meron siya. Ayaw ko nakikita nyo guys. Ayusin ko yung siya yung maliwanag. Kita ba? Yun. So ano bang meron dito?
Language, okay naman siya English. Unit of measure, contrast. So I think okay naman, exit na natin. Setup tayo. Setup. Scan. Hindi na masyadong kita pero nakalagay is scan. So enter. Monitors, codes found. Walang found. Ba't kaya? Read codes. So, enter. Yun, speed sensor. So, meron nga siya. Ito na nga ba sinasabi ko. So, tama yung ating hula. Ayon sa ating research kay Mr. Google. Speed sensor nga ang problem. So, paano ba ito? Enter. Erase natin yung codes. Scroll down. And then, erase codes. Check muna natin guys Naka-on siya. Meron siyang check engine. Diba? So, ngayon, erase trouble codes. Are you sure? Yes. We're sure. Ilang buwan na rin. We're sure. Erase failure. Turn on. Ano sinabi? Check natin. Ulitin lang natin guys. Exit. No. So read codes. Vehicle speed sensor B. So I don't know kung ano yung B, baka rear na gulong sa likod. So enter. So scroll down, erase. And then, yes. Erase with technology engine off. So, i-off ko yata dapat. Oh! See? So, yun guys, wala na. Wala na siya. So, i-off natin. Just to make sure. And then, i-on natin. Ayun, wala na siya guys. Ngayon ang tanong, kung magagalaw ba natin itong modes niya. Ayun, so gumalaw na siya. So tama ang hinala ko na hanggat meron siyang check engine, hindi mo siya magagalaw. So kung ano yung last mode mo, hindi mo na siya magagalaw unless ipapacheck mo, papadiagnose mo para malaman ang problem. Then ayun. Sana nga lang natanggal din yung gas. So ayan guys, so napaka-helpful nito kasi kung pupunta ka ng kasa, siguro sasabihin nila, hindi naman lahat, depende yan kung kaibigan mo naman yung mechanic, but mostly kahit naman sa mga sasakyan, pa-plug nila ito, sabihin nila ganito, may problem, ganyan, bayad ka ng 2,000, 5,000 para lang sa diagnosed, which is napaka-simple lang. But remind ko lang guys na hindi ko siya mare-recommend na gawin nyo sa lahat ng check engine problems. As you can see naman is nangyari siya nung time na pinaandar ko siya na nakaangat yung gulong. So yun na yung as per my research, yun na yung hinala ko na problem niya, which is tama naman, speed sensor. And yan din ang sinabi sa akin ng friend ko sa kasa na speed sensor nga daw. Anyway, kung hindi mo kilala yung siyempre
charge ka, di ba? Gagamitin nila yung computer, ganito, ganyan. Pero, napakasimple lang naman. But not all check engine problems. So, kung bigla na lang check engine na hindi niyo naman ginanon, so better check nyo na lang sa professional, sa kasa, kasi mahirap na magkamali. So, ayan guys. So, pwede na. So there you go mga katambike. Salamat sa panonood. I hope nakatulong ito sa mga kapwa natin riders dyan na nakaka-encounter ng ganitong problem. Uulitin ko, I would not recommend it na gawin nyo palagi, lalo na kung hindi nyo alam ang reasons kung bakit kayo nagkakaroon ng problem with regards to check engine. So I will still recommend na go to your mechanic para ma-check to ng mabuti, or go to the casa para mas malaman mo itong problema. Anyway, yun lang guys. Salamat sa panonood. Please do subscribe to my channel. Ring that bell as well para maging updated kayo sa mga vlogs na magagawa ko. And stay safe tayo. Stay out home sa ngayon. Ride safe. See you on my next vlog.